Japanese to. Madali magsalita ka, explain mo. Explain mo. So dito nagpunta yung ano. Hindi yung pupuntahan natin. Nag-vlog tayo. So yun, from Magellan's Cross. Santo Niño yan. muna. Yan, Santo Niño. Di ba galing kami sa hotel? Ano yun, mga Explain. 10 minutes kami nag... Vicente pala ito, man. 10 minutes yung Ano yun? biyahe. Taxi yun. Taxi kami. Pero pag jeep, sasakay lang yun. Pero dahil ma-RT kami. Arte. Saka yun lang naman sasakyan namin na ano. Ayun o. Sino yan? Yan. Vincent Rama. Bakit ito si Vicente Rama. Sponsored tayo pala yun. Yan nga, diba? Galing kami ng hotel. Nag-taxi kami. Tapos punta kami dyan. Mga 10 minutes yun. Tapos 87 pesos yung taxi. Tapos sa likod lang namin nun. kasi boom! Sa likod lang nun, nandun na yung Magellan Magellan Cross. Napakalaki. Yun. Tapos, ngayon, punta tayo sa San Pedro. Port San Pedro. So, mali na naman yung lalakaran. Port San Pedro. Port San Pedro. Tingnan mo nga. Tingnan mo, hindi mo alam pupuntahan mo ano Marga. Santiago sa atin yun eh. Sa atin ba yan? Kung ano. Diba? Hindi siya marunong sa mapa guys. Ang gigigil ako. Kamatay na ako. Kaya po kami sa Port San Pedro. Ewan ko kung ano meron doon. Pero sabi pinupuntahan daw yan sa resto. Kasama yun. Kasama sa ano yun eh. Tinignan ko sa Grab eh. Mamagana yung mukha ko. Sabi sa mapa, ilang minutes? 13 minutes walk. So, mga 20 minutes walk talaga yun. See you there. Tugit lang yun, kalahati lang. A few inches later. Hindi pa tayo nakakalakad ng 5 minutes. Gutom na. Nag-almusal yun ha. Sarap. Wow, pang commercial. Tingin ka. Wow, sarap. Stop. Yung check na. Ngayon ay 9:41 AM na. Then pupunta pa kami sa Tara na, lakad na tayo. San Pedro. Sige na, gusto mo na yan. Hindi ka naman naman. Dahil yung mga 10. Okay lang.
natin, tour natin sa Fort San Pedro! San Pedro. Let's go! Bye! Tapos ngayon, Sigurado pupunta na lang. tayo sa Lahug. Tapos doon tayo sasakay papunta sa Sirao. Hindi, Taos Hindi, akyat muna tayo. Tapos Taoist saka tayo pababa. Temple. Hindi Akit ko din yung alam, Taoist pero Temple, eh. yun na yun kung saan man kami unang pupunta. So let's go. See you there.
Bakit? Kanun ka kaya ba? Sana ako gagawa ng templon. Mal, gagawin mo ang templo. Oo. Templo ng... Ha? Manalo. Temple run. Gagawa kita up. Temple run. Temple run. Ikaw yung tumatakbong Let's karakter. go. Ikaw yung taga. Ikaw bida doon, di ba? Natawa talaga ako. Cut daw, may cut, di ba? Tapos kinakag na ganun. Kina-eric na ganun. Ayun. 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 Earthbender. Bender pala yan, Nino. Ito masarap. Sarap. Wala sa akin, kapilin mo sa akin. Lasa Nutella. Hindi ko nakita yung Nutella. Hindi mo na makikita eh. Lasa ano. Ito. Lemon ginger tea. Ah. Masarap din naman. Lasa ng ginger. na drone. Ang ganun pa kayaman. Hinihirap eh.